Hi guys, good morning! So another vlog na naman ni Konyang. Opak, o diba, feel na feel niya yung araw. Kala mo makinis yung kutes. Chares, yan. So third day pala to ng Chinese New Year guys. And last day din ng day off ko. Kinain. So papunta ako sa bahay ng tita ko. Yung tinatambayan namin ng mga kaibigan ko kapag day off. Ayan. Yan nga pala yung mga bahay nila dito guys. Ayan. Yung iba pag may-ari, yung iba umuupa lang, like yung mga merong ground floor, second floor, third floor, kasama na yung rooftop, ganon. At saka medyo malapit kami sa bundok. Pero hindi naman kami malayo sa city, ayan. Ano lang, isang sakay lang ng bus. Maganda dyan kasi tahimik naman dyan. Meron namang mga malilit na tindahan kapag may gusto kang bilhin. At ayan na nga guys, pagpasok ko ng kwarto ni tita, huli yan, pero hindi ko long char, ayan. So, mahal sa salon. So, kami lang yung napaplansya ng mga buhok namin. Huy, o diba? Okay na yan. May sarili kaming plancha, char. At saka meron pa kaming TV, o diba? Lagi kami nakakapanood ng lumang pelikula, char. O diba? At saka, syempre, showtime, yung pinakaano namin. At ayan, habang busy sila sa pagpapastraight ng buhok nila, busy din akong hiluin yung sarili ko. Diba? Ikot, taas, takip kilik-kilik kasi hindi tayo majutay. So, ayan, lumipat naman ako sa kusina para tulungan yung, yung chef cook namin, yung katabi ko ayan, na busy din sa pag-video. Syempre, busy din ako sa pagtadtad ng bawang at saka sibuyas. O, diba? Kasi po kami ngayon? Seafood mukbang po kami. Ayan. At ayan na guys, ito na po yung final na pagluluto niya. Kasi yung kanina muna yun, pinakuluan niya muna yung dinosaur, yung crocodile, at saka para madali na maluto. Ayan, so syempre mekos-mekos muna natin yung butter. So ayan guys, una niya nilagay yung sibuyas. Akala ko talaga yung bawang una niya lalagay. O bakit? Kanya-kanya tayo ng decision sa buhay. Char. At syempre nilagay na rin niya yung bawang. Ay tara, ang ganda ng pagkasabi ng bawang ko. Huy, parang tanga to. Char, ayan. So syempre lang. Ayan, ganyan, mekos-mekos. O, diba? Ganun lang, madali lang. At saka lagay na rin yung chile. Kasi mahilig po kami sa maanghang. Mas masarap po talaga kapag medyo maanghang yung pagkain. Ganun. So, is timpla-timpla time. Ano ba yung una niya nilagay? Hindi ko na malala. Oh my God. Ano yan, bes? Paprika yata yan. Ayan. So, next. Ayan, black pepper. Ayan, hindi pwede walang black pepper o white pepper pag nagluluto tayo, no? Syempre, sunod na rin yung papa ketchup. Ayan. Tapos, ganyan lang. Mekos-mekos. Pagpasensyahan nyo na yung kusina, guys, kasi syempre nagluto pa nga kami. So, syempre, medyo makalatnes pa. So, ayan, nagkape muna si Konyang, guys. Ayan, hayaan nyo siya, guys, kasi yung totoo, wala pa talaga yung kinain. Oh, gayan ho siya kapag hindi pa po siya nakakakain ng umaga. Hindi siya kumain ng agahan kasi alam niya na masarap yung ulam para marami siyang makain ng tanghali. At ayan na nga guys, o diba pak nilagay na niya lahat. Yan po yung pinakuluan niya kanina. Kung nakita niyo yung sabaw sa gilid, yan ho yung ginamit niya pagpapakulo niya. So, ang gamit niya is Sprite. Tapos hindi ko na alam kung anong iba yung nilagay. Basta alam ko may Sprite, ayan. Tapos, niluto na niya lahat doon para gisa-gisa na lang pag ng garlic at saka butter, ganun, ayan. Paborito niya po yung hipon. Ayan, mikos-mikos lang po yan. Tapos, nagdagdag ulit siya ng soy sauce. Ayan, pandadaglasa, syempre. Alam niyo na. Syempre, oyster sauce. Ayan, masarap po yung oyster sauce. Try niyo po magluto na gamit yung oyster sauce. Apakasarap po. Ayan, mekos-mekos ulit. Oh. Tapos, nilagyan niya po ng sabaw. Ayan, yung ginamit niya sabaw kanina. Syempre, para may tayo, sabaw sa kanin. Masarap yan sa kanin. Tsaka yung anghang niya. Sakto yung, mapapatakam ka na lang. Huy! Diba? Oh, ayan ho yung chef cook namin, tikim-tikim. Ayaw niya ho magpakita, ayaw niya po magpaano masyado sa video kasi nga po hindi pa po siya nakaligo, ayan. Kasi diyan lang po siya natulog sa bahay ni tita kasi 4 days po siya diyan. Ay, sana all nakapag-stay out. Tapos yung isa namin kasama, ayan, busy sa pagbabalat na talong. At saka hindi ko alam kung bakit baliktad to. Basta yan ho yung gulay, ayan. Tapos nilagay na po niya yung gulay sa last dyan. At yan na nga yung setup ng seafood mukbang namin guys. O diba? O yung chef cook nga pala nakaligo na pero hindi pa nasuklay ng maayos yung buhok. Char. Ayan. Kasi naman ang haba ng hair niya, o diba? O. Tapos syempre nandyan na si tita at saka yung isa kong kaibigan kasi sila ho yung nag-ihaw-ihaw sa labas. Yung ayan yung ribs at saka yung chicken feet. Yan ho yung niluto nila sa labas kaya hindi ko sila nakuha na ng video kanina. Syempre meron kami natirang salad kasi syempre pang 3 days na yan ng Chinese New Year kaya matira-tira na lang. Tsaka ito po yung mga kapitbahay namin dito. Ayan, mga kapitbahay po namin dito guys, mga KJ po. Ayan, so ayaw nila ng maingay. So tahimik lang kami habang kumakain. Char.
At ayan na nga, pak. Sarap. O, diba? Inuna ko talagang kuhanan yung paa ng manok. Yan o yung inihaw nila tita sa labas. At saka yung ribs. Ayan. Syempre yung talong. Ayan. Syempre, hindi pwedeng walang kamatis. Kasi masarap yan. So, ayan, konting katahimikan muna habang nagdadasal si tita. Diba? Bago tayo kakain. Ayan. So, siya nga pala yung birthday girl namin. Ayan. So, siya yung hinanda namin. Sana all, char. Haba ng hair. Panulit na. So, ayan guys, kumain na rin kami kasi syempre yung mga tiyan namin kumukulo na, char, ayan. So, nag-decide kami na sa labas kumain para maiba naman, di ba? At saka, kahit, hindi naman siya, hindi ganun kalamig, sakto lang. At saka, maaraw kasi, kaya diyan kami sa labas, o di ba? O, hindi siya maano-ano kasi yung cellphone niya. Mahangin kasi, kaya yung cellphone gumagalaw, ayan. So, hanap-hanap ng o di ba? Tapos kain na, tapos, ayan, pag ano yan, akala nyo, di ba? Akala nyo iniinom namin yung wine, char. For ano lang yan, for display lang yan, Charis. Ayan. So, kanya-kanya ng subo yan. At syempre guys, ang sarap ng ulam. O, diba? Nakadami kami ng kanin dyan. Nagsaing kami ulit ng konti lang kasi kulang yung kanin namin. Char. Matatakaw yarn. Ayan. Ang sarap kasi ng ulam, lalo na yung sabaw. At saka, oy, excuse me, naubos namin. Hello, kami pa ba? Char. So, ito nga pala yung before, guys. O, diba? Paa ng manok yarn. At syempre, hindi pwedeng walang after. O, diba? Pak, o, diba? Nagtira pa ng paa. Hindi na lang inubos. So, ito na kami, guys. Pag, busog na kami. Yung tiyan mo, bes. Pahinga time. At nakinahapunan naman pagising namin na yan, inayos ulit namin yung lamesa sa labas para doon kami magmerienda. Bago kami magsiuwian guys, talagang nagme-merienda muna kami, kape-kape, lalo na ako, napaka-addict ko sa kape, ayan. Tapos may tira pa kaming gulaman nung yung ginawa ni tita ng first day ng Chinese New Year. So ayun na nga, tapos na naman ang isang araw na day off ng mga konyang, o diba hindi pwedeng hindi kami magsiuwian sa bahay ng mga amo namin, char, ayan. And that's all for today's mini vlog guys, thank you so much for watching, and don't forget to subscribe to my YouTube channel. Thank you, bye!